Tignan nga natin mga kamay nyo mga katropa. Patingin nga ng mga kamay nyo. Katulad na pa sa akin. Sobrang linis na mga katropa. Nawala na yung mga latak-latak dyan na kung dati ay mahirap kuskusin. Ngayon kusang nawawala na mga katropa. Diba? Okay, anyway mga katropa. Ang gagawin natin ngayon ay bagong lahat pala. Welcome sa akin channel mga katropa. Ang channel na kung saan ay pwede kang matutong mag-wiring. Yan. So, ang gagawin natin ngayon, katropa, ay mag-battery operated tayo ng motor. Battery operated na CDI. Kung meron kayong XRM110, Wave 100, SYM RB1, pare-parehas lang sila to mga katropa. Walang pinagkaiba. Parehas na parehas lang. So, ang rason ba't tayo mag-battery operated? Kasi minsan yung mga replacement na stator ay madaling masira. So, hindi mo siya magamit ng matagal. Unlike sa battery operated, matagal mo siya magagamit. Yung isa pang katanungan nila, gagana ba ang motor pag battery operated na walang battery? Yan, malalaman nyo dito mga katropa kung gagana ba siya o hindi. Okay? Tara mga katropa, mag battery operated tayo. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, gaya ng sinabi ko, magbabattery operated tayo ng SYM bonus pero pare-pareha siya ng XRM110, Wave 100, SYM RB1. Yan. Wala siyang pinagkaiba mga katropa. Same lang yung buong wiring niya at buong wiring ng coding. Yan. Ang rason bakit tayo magbabattery operated mga katropa, kasi unang-una, pag ang stator na nabili mo ay replacement, madali lang siyang masira. Hindi mo siya magagamit ng matagal. Unlike sa battery operated, matagal mo siyang magamit at mahaba pa yung lifespan niya. Yan yung pinagkaiba nila. So mas maganda, mas recommend kung battery operated na lang ang iyong gagamitin. Yan. So bago ang lahat mga katropa, tuturuan ko muna kayo ng tip kung paano malalaman kung battery operated o hindi ang isang CDI. So itong CDI na to ay 4-pin, ibig sabihin battery operated na, at bukod doon, makikita mo kanyang sakit. Yung mga sakit niya may coding yan. Ayan. Pag battery operated, kulay green. Pag primary type, kulay white at kulay brown. Yan, may kanya-kanyang coding niya mga yan. So bago tayo mag-umpisa mga katropa, baklasin muna natin tong kaha na to para makita nyo yung buong wire niya at mapaliwanag ko sa inyo ng maayos kumpara sa inyong mga wire niya. Okay? Wayoy, bim, eh, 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 ah. Eh, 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 ah. So ito
ito na yung ating motor mga katropa, baklas na. Pero may napansin ako dito, ito sa banda rito, kinain na nung gulong yung ating tapalodo. Kasi yung shock ko, nagpalit ako isang taon na makalipas, 501 yung ng shock ko. Yan, so kinain na siya pala. So malaki yung gulong, lowered yung shock, sayang. So ito mga katropa, ito yung dating sakit niya. Ayan, ayan, ito yung kanyang sakit. Ipapaliwanag ko na rin sa inyo kung para saan yung mga wire na yan. Ayan, okay. So bago ang lahat, kailangan nyo muna tong CDI na to, yung 4-pin na panglipan. Yan, bago kayo mag-convert ng battery operated. So ipapaliwanag ko muna mga katropa kung para saan tong mga bawat wire na to, para maintindihan nyo. At itong coding na to ay parehas na parehas lang ng XRM110, Wave 100 tsaka RB1. Yan, parehas na parehas lang, walang pinagkaiba. Okay? So ipapaliwanag ko sa inyo mga katropa kung anong purpose ng bawat wire na to. So itong wire na to mga katropa, itong black na mayroong lining na yellow, ayan, tignan yung pwesto niya at tignan yung kulay. Yung black na lining na may yellow, papuntang ignition coil yan mga katropa. Ayan, direct yan sa ignition coil. Tapos ignition coil papunta na ng spark plug. Okay? So ayan yung ignition coil, yung black na mayroong lining na yellow. So next natin mga katropa, itong blue na mayroong lining na yellow, ayan, nakikita nyo, ay naman yung ating pulser. So yung pulser natin, dito nakalagay yan sa bandang stator. Yan, dyan. Okay, so nakikita nyo mga katropa ito. Gusto kong i-tune up pero nabasag ko. So papamasin shop ko na lang yan pagkatapos ng lockdown. So dyan galing yung ating pulser. Itong blue na mayroong lining na yellow, pulser yan mga katropa. Okay, next natin itong kulay green mga katropa, yung green wire. Yung green wire natin, ground to mga katropa, pwedeng papuntang battery o papuntang body ground. Yan, kahit saan dyan, sa battery at body ground, yung green wire, ground yan. Okay, ayun yung ating green ground. Next natin mga katropa, itong black na mayroong lining na white. Ito naman yung ating kill switch ng motor. Itong kill switch na ito mga katropa ay papunta naman to sa susian. Itong black na mayroong lining na white dito siya papunta sa susian. So pag pinatay mo yung green na ground natin, tapos yung black na mayroong lining na white, masusupply ng ground to, mamamatay yung ating motor. Kung dati pang CDI yung gamit mo, 5-pin, kung dating 5-pin pa. Pero sa 4-pin, hindi na natin to gagamitin. Hindi na natin magagamit yan, okay? Next natin mga katropa, yung panghuling wire natin ay ito yung black na mayroong lining na red. Ito yung ating primary coil na galing mismo yan sa ating stator. Yan, black na mayroong lining na red, papuntang stator na yan mga katropa, papuntang dyan, primary coil. Yan, dyan galing din yan. Yung pulser tsaka primary coil, galing yan dun sa stator. Yan. So ito mga katropa, walang pinagkaiba to. Parehas na parehas talaga siya nung Wave 100, XRM tsaka SYM RB1. Yan, pare-parehas sila mga katropa, walang pinagkaiba. Okay? Okay, itong CDI mga katropa, 4-pin siya. Yan, nakita nyo, panglipan 110. So ito yung mga kailangan nyo. Bago kayo mag battery operated, 4-pin ang kailangan nating CDI. So itong CDI mga katropa, ang gagawin natin dito, madali lang. So itong CDI, isuksok nyo lang dito. Isuksok muna natin. Yan. Okay, suksok nyo dyan mga katropa, wala na kayong gagawin kundi itong CDI, itong black na mayroong lining na red o at yung ating primary coil. Yan, ang gagawin natin dyan mga katropa ay puputulin natin yan. So ayan lang yung wire na gagalawin nyo, wala nang ibang wire na gagalawin. Okay, so ang gagawin natin, puputulin natin. Yan. So pagbabattery operated ng Wave 100, XRM 110, RB1 at SYM bonus, ito lang ang ginagalaw mga katropa. The rest, yung ibang wire hindi na ginagalaw. Ang ginagalaw lang itong black red o yung primary coil. Okay? Mula dun sa CDI mga katropa na pinagputulan natin, dugtungan natin ng wire. Yan, lagyan natin ng wire. Tapos ilagay natin dito mga katropa sa flasher. Yan.
dito. Ilagay nyo dito sa flasher relay sa black wire. Ayun yung accessories wire ng susian o yung kulay red. Pag sinusi mo, masusupply ng positive itong black. Yan, dyan nyo ilagay yung pinutol natin na black red na galing CDI. Yan. O kaya pwede kayong kumuha dito mga katropa dito sa pot brick. Ayan, sa switch ng stoplight sa paa. Yan, nakikita nyo sa picture. Pwede kayong kumuha dyan sa kulay itim na kulay, okay? Yeah. Siyempre mga yanot, muka papud maskig jamming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay si Jenjen akong amiga. Ngamutayon sa ulo, para maminaw sa sunata nga gilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga atsog kaayo. Kay mo palito po. Okay, ito na yung ating finished product mga katropa. Ito na yung pinagapang natin na black red o yung primary coil galing ng CDI. Nilagay natin sa black wire o kaya pwede nyo ilagay sa pot brick o dun sa preno ng ating stoplight sa paa. Yan, nakikita nyo sa picture. Tapos dito, linisin na rin para hindi makagrounded yung pinagputulan dito. Yan, okay? Importante yung malinis yung ating gawa. Yan. So, dito tayo sa kabila mga katropa, ipapakita ko lang sa inyo yung tanong ng iba. Paano yan kung battery operated? Tapos walang battery, gagana ba? Siyempre yung mga katropa, gagana. Kasi meron tayong charger o yung ating regulator. Siya pa rin magsusupply dun sa CDI. Kasi yung regulator, DC pa rin yun. So, kahit wala kayong battery, gagana siya kahit na wala siyang battery. Ang magsusupply sa atin yung charger. Katulad nito mga katropa, wala akong battery. So, ipapakita ko sa inyo, gagana pa rin yung motor kahit walang battery, kahit na nag-battery operated ka. Okay? Paganahin natin mga katropa. So ayan lang mga katropa, gagana pa rin siya kahit na walang battery basta good yung inyong charger. Okay mga katropa, sana may natutunan na naman kayo, magamit nyo sana buhay o may apply nyo sa personal nyo motor. Ingat palagi mga katropa. Salamat sa suporta. Bye bye, God bless po sa inyo lahat. Bye bye. Garit sa pilon man jud ang kaha, upantalya makigistorya sa tindera. Manid kung may nakabantay kay kuyaw kung mapangkas sa silingan nga nagsulod-sulod. At ang butanga maskik si mama pa istoryahon. Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At wag kalilimutan na sermon el expra.